Welcome sa ating worked example number 2. Huwag kayong mag-alala, mas madali na lang to. We want to show that g of x equals x minus 1 over 3x plus 6 is continuous on the open interval negative infinity to negative 2. So, nandito yung graph ng ating g of x. Ang gusto nating interval ay from negative infinity, so nandito, negative infinity, hanggang negative 2. At open ito. So, ibig sabihin, hindi na natin titingnan yung mga endpoints. Hindi na tayo magkakaroon ng limit from the right, limit from the left, ganun. So, titingnan na lang natin ito, kung ang limit as x approaches a of g of x ay equal sa g of a. Ito na lang yung kailangan nating tingnan. Ano tong a na to? Gaya ng ginawa natin nung last time, let a be in the interval negative infinity to negative 2. So, kahit anong number yan, kahit anong negative number na mas maliit sa negative 2, pwede. Fair game yun. Okay? Pero kasama ba ang 2? Ang negative 2? Hindi. Bakit mahalagang hindi kasama ang negative 2 dito? Tingnan natin, ano ba yung g of a? Now, g of a is equal to, papalitan lahat ng x ng a minus 1 over 3a plus 6. Diba natatandaan nyo na kapag over 0, nagiging undefined siya. Pero, kailan ba nagiging 0 yung denominator natin? 3a plus 6 is equal to 0 when 3a equals negative 6, so a equals negative 2. Pero kasama ba ang negative 2 sa negative infinity to negative 2 open interval? Hindi. Hindi siya kasama. Okay. So, ang a natin ay nasa pagitan ng negative infinity hanggang negative 2. Negative 2 ay hindi kasama. Ang g of a ay okay lang. Valid yan. Ngayon, tingnan natin yung limit niya. Limit as x approaches a of g of x. Saan to ngayon equal? Sa limit as x approaches a of x minus 1 over 3x plus 6. Ngayon, natatandaan ba natin yung properties ng limits? Pwede siya sa taas, madidistribute siya sa taas, at sa ibaba. At kapag polynomial, ano nangyayari? Papalitan lang yung x ng a. Ngayon, nagiging undefined ba ito? Hindi. Dahil ang a natin ay hindi pwedeng maging negative 2. At ano ito? Gaya ng nakita natin kanina, ito ay ang ating g of a. So, meron na tayong limit as x approaches a of g of x is equal to g of a. At yan na yung kailangan natin. Kailangan pa ba nating i-check yung left and right limits? Hindi na. So, masasabi natin therefore that g of x is continuous on the open interval negative infinity to negative 2.